At nagbabalik kami dito mga So anong ganap sa inyo dyan guys? So tapos tapos na kami mag-practice kila Abe. So papunta na kami sa KTV. Pasikat tong dalawa to. Pasikat tong dalawa to. Yung quality, ang pangit. Ang pangit ang quality. iPhone ang gamit. Sus, dapat camera. Gago. Low quality. Ang pangit. Kasi yung audio. Hoy, makaano nito. Kailangan pa ng microphone, kailangan pa ng tripod. Man, cellphone lang. Oh, like this, hold lang. Sa'yo, ew. So ngayon guys, pupunta kami. Ay, bahala. Sila lang pala, wala pala akong... Kasi birthday bash ni Calvin. Calvin, ano So, kakainin natin? Tangina mo. Wala tayong kakainin. Calvin, ang gwapo at ganda natin. Alam ko, ang gwapo ko. Ay! Calvin, we're like brothers and sisters. Yeah. Oh God. Eh, alangan kay Bitch. Libre yun sa karong adlaw. Siyempre. Langan. Libre ko, hawa diya. Guys, ayun ninyo kalimti, pag naamoy barkada, librihan ninyo plastic, gina sila sa inyuha, guys. Alam, maglibre lagi ka, tas maldita pa ko sa imo, siyempre. Buto. Oh, di ba? Mo na, dapat true friend is not plastic. Di ba dyan ko plastic? So, dapat sa inyuha, reuse, reduce, recycle, sobra ka plastic ninyo. So, bye-bye na guys. Unahin muna, Sus. kailangan muna naming pasikatin una si Kelvin bago ako. Kasi kung ako maggagawa ng mga vlogs, baka umabot ng mga 1,000 views kasi super pretty ko. Tama si Bye. Denise, guys. So, kita-kits mamaya sa KTV. Wow, kung makaingog kita-kits, murag daghan jog mga to. A few moments later. So, nalang sa airports, guys. Hi! It's me! Hi guys! So, dito kami sa mga and ang boring. Gusto ko na umuwi. Ako po, Leon ako, pero... Kasi parang may sakit ako. Hello guys! Ako, be! Asa di ang parang nagago lagi na? Ito yung pala to. Oo, ay. Ano to? Zero, tangina. Hindi, ano yung ito? Dito. Ay! Ano? Let's start. The baby shark. Conservative daw. Mura din naman sa mga SPG ka naman. Kita sa magazine, dilawag yung suot, buhay green. Iba na ang iyong piling, iba na ang iyong piling, nabago ng lahat sa'yo. Sana hindi ka kita, sana wala problema, pagkat hinawang dalawang pera. Pabili sa mukha mong maganda. Kasi iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana hindi nakita. Na-brown natin ta guys, napalungan ta. Kita na tara. Napalungan tag time. Stand me tayo, napalungan mi. Ah. Yan na lang. Ayan na lang. Okay, so na natin time guys. Stop the pain if I see you next to never. How can we stay forever? Forever.
Tapos ako. Yo, Leo! Leo, wait! Oh yeah. Nakuha mo yung bayagan eh. Guwapo! So, anong ganap dyan? So, tapos na kami sa pag-KTV. So, Ako papunta na nasa kami gate. ngayon sa Penongs para kumain dahil kami nagugutom na. Hi guys, so tapos na po Halang, yung ngit-ngit. KTV namin at wala na po kaming boses. Yan, dynamic bosses. Sige lang. Kaya na, dali. Huwag may suga. Please. Ah, sabi ko?